Hello 18! Hello mga ka-berries dyan. So ngayon, let's check the new music video na ni-release ni Stel na sa song niyang Di Ko Masabi. So last time sa reaction ko dito sa song na to, na paano talaga na-hurt talaga ako. Kasi yung kanta, very, heartbreaking. Yung boses ni Stel, ramdam mo yung sakit na nararamdaman niya sa song. Grabe yung arrangement ng song, ang taas, 'di ba? Ay, pang diva talaga yung Birit eh. Kaya ayun, na-amaze na naman ulit ako sa bias ko. So ngayon, very excited to watch this music video. Ano kaya mararamdaman ko dito? Kasi last time na music video, yung room eh, parang maraming na ano doon eh. Nainggit eh, ng mga female fans ni Stel. So ngayon, mukhang mauulit ulit. Sige, let's watch the music video. Mm. Oh, sunflower. Tingnan niyo, sunflower siya sa bedside. Oo, tama. Ito yung video na yun eh. Sa lyric video na. Lollipop. Di mo lang napapansin, narito itong kaibigan mo. Mahilig pa sila sa lollipop. Di mo nahahalata, Familiar mo ka ng babae. Parang nakita ko na siya dati. kang tinititigan. Ilang taon na rin ika'y kasama sa mga pangarap. Pangarap ko sa habang buhay ay tayong dalawa. Iniiwasan lang na magtapat at baka bigla na lang ika'y mabibigla at bigla Lumabas si Jonard. ako. Yan. Oh, bakit? Ayaw mo? Ako na lang. Ako na lang. Parang yung setting, no? Parang mga 90s. Ganito yung pag 90s eh. Parang bata naman itong babae na to, no? Bakit milit siya mag-lollipop? Wow. Parang kapatid lang. Kung akong titingin, parang nakabatang kapatid ni Stella yung babae. Huwag mo yan subukan. Stella. Ano yun? Sino ba namang hindi may ilang crystal dyan? Ba? Iniiwasan lang na magtapat at pagkabigla na lang ika'y mabibigla at bigla kang mapapago. Oh. Kay tagal na ako Ayos yung date nila eh. Sa ano? Sa slide. Slide. Mahilig pala yung babae sa sunflower. Halata naman, Steph. ngunit hindi nga masabi ang tunay kong nadarama. Hindi ko kakayanin tanggapin sakaling ang Bakit? sagot mo ay hindi karapat-dapat magbago ang pagtuturingan nating dalawa. Ano yung balahibo ko?
Parang may something na mangyayari. Humindig yung balahibo ko. Tagal na akong nagtitimping ng tapat. Di mo alam na higit pa sa buhay ko ang mahalin ka. Yan siya. At kung tanggapin ngunit hindi nga masabi ang tunay ko Diba? ngunit hindi nga masabi Parang may gusto din yung babae, no? Ano kaya yun? Happy ending ba to? Mukhang. Wow. Masaya ko parang Crystal. Pang, oh, bakit magkatabi naman? Ba't ganon? Oh, buti naman happy ending to. So that's it guys for the music video reaction of Di Ko Masabi by Stel. So, ang ganda naman ng music video, very promising yung acting ha. Ang ganda din yung babae eh. And buti na lang may happy ending talaga. Nakakaya kasi yung kay Justin eh. Buti na lang si Stel. Iba naman yung ending, di ba? And that's it guys for this reaction. Thank you for watching with me and see you again next time. Bye-bye!